So hello, good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. Welcome again sa ating YouTube channel. So for today's video, I will teach you on how to check your balance on your Landbank cash card using Landbank application. So let's start. So first step is open your Landbank application. So sa mga nagtatanong kung saan mada-download ang Landbank application, simple lang po, makikita mo po siya sa Google Play Store or Apple Store. So pagkatapos mong ma-open, may cash card inquiry dito sa baba. Click mo yan. Pagkatapos, i-enter mo yung cash card number mo. So pagkatapos, ilagay mo yung PIN ng iyong cash card. So pagkatapos mong malagay ang PIN, pwede mo siyang i-save ang iyong cash card number para sa susunod mo na pag login ay PIN na lang ang iyong ilalagay. Save natin yan. Pagkatapos, click natin ang login. So ayan. Madali lamang, makikita mo na agad yung balance ng iyong cash card. Yan. So, may balance dito na 18 pesos. So, pagkatapos mong makita, pwede mo siyang i-log out. Dito, click mo lang to. At saka log out. So, pagkatapos mo ma-log out, tingnan natin ulit yung cash card. So, pagkatapos mong na-save kanina, yung cash card number mo, PIN na lang talaga ang iyong i-input. So, ayan. Madali lamang. So, I hope may matutunan kayo sa ating tutorial ngayong umaga. At keep safe po. Bye!